Ang mahal na ng proof of funds para mag-aral dito sa Canada, worth it pa ba? Yan ang tanong ng marami sa ating mga kababayan na nagkaroon ng interes na mag-aral dito sa Canada. Pero dahil nga sa mga pagbabago sa International Student Pathway Program Effective January 1, 2024, tumaas na nag double na ang proof of funds. Kaya naman, medyo or mas mahirap na, lalo na kung medyo limited ang ating budget. Kaya naman, pag-usapan natin kung worth it pa talaga ang mag-aral dito sa Canada. Kung ito ang yung unang pagkakataon na manood or makita ang aking YouTube channel, please make sure po mag-subscribe kayo. I do have or nag-upload po ako ng napakaraming videos about Canada Immigration. Ako po si Ray Magtarayo, isang immigration consultant dito sa Edmonton, Alberta, Canada at nagbibigay po ako ng mga information tips or mga paraan kung paano um, maisa sa katuparan mo ang iyong pangarap na mag-immigrate dito sa Canada sa tamang pamamaraan. Pero syempre, bago natin pag-usapan yan, um, of course, bigyan po natin muna kayo ng overview na ang International Student Pathway Program or ang pag-aral dito sa Canada ay isa sa mga pinaka madaling paraan kung kayo po ay nagbabalak o nagpaplano na mag-move o mag-immigrate dito sa Canada kasama ang inyong pamilya. Isa-isahin po natin kung ano yung mga advantages o mga disadvantages ng pag-aaral dito sa Canada. So, isa po sa paraan o isa sa advantages ng pag-aaral dito sa Canada is um, sa totoo lang, Canada po ay isa sa mga affordable or pinakamurang tuition fee sa kumpara sa mga first world countries like United States, Switzerland, Australia, ang tuition po dito sa Canada ay isa sa mga pinakamura. So sa makatuwid, uh, for example, kung kayo po ay makakahanap ng college, community college dito sa Canada, um, you can enroll up to a minimum ng 10,000 Canadian dollars sa buong taon. Or syempre, meron din kayo makakita ng mga 20 to 25,000 Canadian dollars per year. But still, mas mura pa rin po ito sa ibang bansa. Kaya maganda po talaga ang quality ng education dito sa Canada. Um, isa rin po sa advantages or mga benepisyo ng pag-aaral dito sa Canada is um, kung kayo po ay pamilya pwede po kayong pumunta dito as a student and then makakasama po ninyo ang inyong family member. So, ang spouse po ay pwedeng makasama ninyo sa Canada through open work permit na mag-aalaw sila or mabibigyan sila ng paintulot na makapagtrabaho sa Canada ng kahit anong trabaho, kahit anong employer, full-time or part-time. Wala pong issue yon. At the same time, kung meron po kayong mga anak, Dependents, um, pwede rin po ninyo silang isama dito at libre po silang makakapag-aral sa preschool, sa elementary at sa high school. At the same time, um, covered din po sila ng insurance kaya po ang kanilang mga pagpapagamot ay covered po ng healthcare ng probinsya kung saan kayo mag-aaral. Kung ikaw ay isang international student, pwede kang magtrabaho sa Canada up to a maximum of 20 hours per week. Ibig sabihin po, habang nag-aaral ka, pwede kang magtrabaho part-time up to a maximum of 20 hours. Pero sa latest po na update ng immigration, ay pinag-aaralan po nila kung magagawa nila na 30 per hour na per week para naman magkaroon ng mas maraming oras ang ating mga international students na makapagtrabaho at makapagsupport din sa kanilang mga sarili. Um, alam nyo ba na pag kayo ay nag-aral dito sa Canada at ang pinag-aralan ninyo ay isa sa mga designated learning institutes na nagpo-provide ng PGWP or Post Graduation Work Permit ay maaari pa po kayong magstay dito sa Canada matapos ninyong mag-aral. Ibig sabihin, pwede po kayong mag-apply ng PGWP or yun yung sinabi ko na post-graduation work permit na mag-aalaw sa inyo na makapagtrabaho pa matapos ninyong mag-aral dito sa Canada. Ang PGWP um, duration ay depende rin sa program na inyong inaral dito sa Canada. So, kung halimbawa nag-aral kayo ng 8 months program, pwede po kayong makapag-apply ng 8 months long na PGWP. Kung isang taon naman po ang inyong program, 1 year PGWP. At kung kayo po ay mag-aaral ng 2 years or mahigit pa, kayo po ay pwedeng um ng up to 3 years na PGWP. Ibig sabihin, mas matagal po kayong makakapag-stay dito sa Canada. Mas malaki po ang chance ninyo na maging PR dahil mas tumataas po ang inyong um, adaptability dito sa Canada sa express entry may additional points po iyan at at the same time kung kayo po ay nagtatrabaho sa employer na nag-sponsor for example for work permit or for permanent residency at nagustuhan po nila ang inyong performance sa trabaho, walang duda, pwede po nila kayong sponsoran at i-absorb para makapag-apply ng permanent resident dito sa Canada. Pag nag-aral ka dito sa Canada, depende po sa inyong college. Meron po mga Um, available na mga merit-based scholarships, bursaries, or mga grants sa, sa mga institutions or even sa third-party um, institutions. Ibig sabihin po, pwede nyo pong applyan yan, depende po sa inyong mga merit, at makakakuha po kayo ng scholarship para makatulong din po sa gastusin ninyo sa pag-aaral dito sa Canada. Ayan, ilan pa pong mga benefits or beneficio ng pag-aaral dito sa Canada is ang Canada po ay isa sa pinaka-safe na community um, sa buong mundo. Kung tutuusin, ang crime rates po dito ay napaka-baba kumpara sa ibang bansa na kung saan um, pagka po nag-check or nag-research kayo ng balita ay samutsaring mga krimen ang nagaganap day. Dito sa Canada, bihira lamang po mangyari. Iyon. Um, isa pa pong advantage is ang Canada po ay very rich in multiculturalism Ibig sabihin maraming klase or maraming backgrounds ng tao po ang nandito Hindi lang mga Pilipino, mga Chinese, mga Canadians, Asians, even Africans, mga Tag-Caribbean Or kahit saang mansa ay makikita mo dito sa Canada ang kabutihan dito or kagandahan, syempre, nagiging uh, mas adaptive po tayo sa ating uh, pagkatao. Syempre, mas marami po tayong taong nakikilala. Ibat-ibang values and culture ang ating natututunan sa kanila. And at the same time, yun nga po, nagiging mas adaptable po tayo as a person. Um, Ganon din po, isa sa advantages kasi sa Canada, napakaraming employment opportunities. Maraming trabaho ang available. Pwede nyo pong i-check sa jobbank.ca or even sa Indeed.ca at makikita nyo po na laging mayroong opening ng mga trabaho lalo na kung meron kang work authorization dito sa Canada. At gaya po ng sinabi ko sa inyo kanina, kung kayo po ay international student, pwede po kayo magtrabaho up to 20 hours a week at ang asawa po ninyo ay pwede rin magtrabaho part-time at full-time sa kahit anong kumpanya. Unlimited po ito. Okay, isa rin po sa advantage, ang Canada po ay napakagandang bansa at very, very um, environmental friendly po. So, ibig sabihin kahit saan po kayo tumingin ay makakita po kayo ng puno, fresh air kahit po kayo ay nasa city. And depende rin po sa city or sa lugar na inyong pupuntahan, ang traffic po dito ay hindi terrible. Hindi po ganun kasama kagaya ng nasa uh, Manila or even uh, other metro uh, cities dyan sa Pilipinas. So, of course, um kung ikaw ay nag-aaral dito, may experience mo ang campus lifestyle, um, affordable at syempre, libre po ang healthcare ng bawat estudyante, pamilya at mga um, dependents nila dito sa Canada. At syempre, ang isa sa mga dahilan kung bakit nag-aaral po ang mga Pilip ang mga tao dito sa Canada is Immigration opportunities. Napakarami pong immigration pathways ang nagbubukas sa mga graduates ng international students or um, ng mga international colleges and universities dito sa Canada. Isa din pong advantage kung sakali po, for example, di ba, kung kayo po ay may PG-Lobo or yung asawa po ninyo ay mayroong um, post or work permit, open work permit. Kung sila po ay magustuhan ng employer at sabihin na i-absorb ia o sponsoran at sponsorship para po diretso PR, pwede nyo na pong ihinto yung pag-aaral ninyo. Um, as long as, syempre, makaprocess na po kayo ng visa. So, mas makakatipid kayo at marami pong mga advantages pa yon. Syempre, sa express entry naman po, pag nag-aaral kayo dito sa Canada, syempre, tumataas din po ang inyong mga points sa um, point system. Alam naman po, ang express entry ay base sa points or sa eligibility um, requirements. Um, kaya naman po, kung kayo ay mag-aaral dito, makakakuha po kayo ng mga extra points para sa inyong sarili at para sa inyong pamilya. Pag-usapan naman po natin ng proof of funds or yung pera or amount ng money na po na kailangan nyong ipresenta kung kayo po ay mag-aaral dito sa Canada. So um, uh, nasabi nga po natin kanina no na nagdouble po siya. Before 10,000 lang mahigit. Pero ngayon po kung kayo po ay mag-aaral dito sa Canada, um, kailangan po beside or labas po sa inyong tuition sa pambayad sa ticket, kailangan po meron pa kayong extra na 20,635. Canadian dollars. So, kung i-multiply mo po ito sa 40, roughly around 800 to 850,000 pesos. And then, syempre, kung meron po kayong mga kasamang family members, magdadagdag po kayo ng extra 4,000 sa unang family member or times 40, that is roughly 160,000 pesos. And then, for every additional family member po, dagdag pa po tayo ng 3,000 Canadian dollars or 120,000 pesos. Ang pinagkaiba lang nito, I would say, beneficial, mas beneficial po ito kasi ngayon po, marami tayong mga uh, nakikita sa balita na mga international students, they end up working more than the allowed hours kasi nga, parang limited or masyado po silang naaagaran sa pera. Ibig sabihin, hindi po nila napaghandaan ng maayos at, Sempre inisip lang po ng uh, immigration or ng IRCC ang benefit ng ating mga international students. They want make sure po na once they arrive here in Canada, hindi sila may hirapan sa paghahanap ng pera, pambayad ng rent, pambayad ng grocery, at hindi sila didepende sa makukuha nilang sweldo sa kanilang mga trabaho. So, ayan po ang ating uh, mga changes or updates sa International Student Pathway Program dito sa Canada. Sana po ay may natutunan kayo sa video ito at gaya po ng sabi ko kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel Ray Magtarayo. Isa po akong immigration consultant. Ang company ko po is Magtarayo Canada Immigration Consultancy. At kung kayo po ay nagbabalak or may kayo na gusto or magbalak na mag-Canada, please feel free to visit our website or Facebook page, Magtryo Canada Immigration Consultancy. Kami po ay makakatulong sa inyo sa pagpaprocess ng kahit anong visa dito sa Canada. Muli po, sana ay may natutunan kayo sa video ito at pakipanood po ang iba nating videos. Pakilike na din po ang video ito at kung may question kayo, pakitype na lang po sa comment section. Thank you and have a great day. Happy 2024!